109 CKD stage 5 patients reported sa NKTI. Next slide. And ito naman po ay base no, nakala po natin datos from the PHO source board. Pinapakita lang po dito kung ilan po ang mga kaso natin no, from 2021 to 2023 in the entire province per municipality. At kung mapapansin po ninyo sa datos natin, no, mas marami ang mga kalalakihan compared sa kababaihan. 2021, we have 202 males, 79 ang females, with a total number of 281 patients. 2022, 160 po ang kalalakihan, 90 po ang kababaihan. Total number of 252. And 2023, 228 ang males. And ang females ay 103. With a total number of 331. Although 2022, mababa po yung datos natin, pero if you will notice, increasing po siya yearly. Okay? Next slide. So, pinapakita din po dito, sa datos na ito, no, ano yung major causes o ano yung mga klase ng diseases na nakikita sa Sorsogon Provincial Hospital. Next slide. The same, okay, from January to December 2023, ilan yung na-treat sa dialysis center ng Sorsogon Provincial Hospital. Next slide. Dito naman po, no, pinapakita kung ilan po yung facilities natin in the entire Bicol region. Ilan yung hemodialysis facilities in Bicol region. Yung G po ay yung government and yung P po ay private. So for Sorsogon Province, no, ilan lang po yung private natin. Okay. 4 po ang freestanding, isa ang level 1, 2 ang level 2. No? But yung ating pong government, isa for level 2. Okay? Kaya wala po. Yung pito ay private, isa ang government. Next slide. So ano po yung mga tinatawag natin risk factors for developing chronic kidney disease? Number 1 po ay diabetes, sinusundan ng high blood pressure. Pangatlo, ang cardiovascular diseases o yung mga sakit sa puso at sa ugat. Pang-apat ay smoking, paninigarilyo. Fifth is obesity or overweight. 6, family history of kidney disease. 7, abnormal kidney structure. At pang-8 ay older age. Next slide. Ano naman ang nagpo-cause ng chronic kidney disease? Base po sa datos natin, no, number 1 ay diabetes. At alam naman po natin ngayon, no, sa panahon po ngayon, dati pag sinabi natin diabetes, more on hereditary. Pero with the current lifestyle that we have, no, wala na, meron pa rin tayong tinatawag na type 1 or type 2 diabetes. Yung diabetes po natin, no, 1 in every 3 patients or 3 adults with diabetes will develop chronic kidney disease. Pangalawang cause, number 1, second cause of CKD or hypertension. For every 5 adults na hypertensive, isa po ay magdi-develop ng chronic kidney disease. Okay? Then, ito na po yung mga other causes. Next slide. So, ito po pinapakita lang din dito yung different stages of chronic kidney disease. No? So, pinakamalala na po ay stage 5, kidney failure. Makikita po ninyo ang itsura kung hindi nag-shrink ang ating bato. Okay? Next slide. So, these are the different signs and symptoms. No? Yung una pong nasa left side, mostly ay universal or pwedeng ibang sakit. No? Nausea, vomiting, nausea na susuka, vomiting, pagsusuka din, nawawala ng gana kumain, loss of appetite, fatigue and weakness, sleep problem, changes in the amount of urine, decreased mental sharpness.
Okay, then muscle twitches and cramps. Sa kabila po, medyo nagpo-progress na po ang mga signs and symptoms na nararamdaman ng isang patient na may CKD. Pag may chest pain po, malala na po yan, ibig sabihin, apektado na ang puso, no? At may mga tubig niya rin. Maaaring may tubig niya rin sa baga. Kaya, pwede pong mauwi sa shortness of breath. And high blood pressure, difficult to control. Kasi, di ba sabi natin earlier, na isa sa mga trabaho ng ating kidney ay ang pag-control ng blood pressure. So, paano po natin maiiwasan? Paano pa tayo magkakaroon ng healthy na bato? Next slide. So, tips for healthy kidneys. First is take action to prevent, delay, or manage CKD. Okay? Kung kayo po ay diagnosed na may diabetes, okay, so dapat po makontrol natin yung blood sugar. Next, get your, or magpa-test po regularly ng dugo, no, lalo na ang ating blood sugar, at least twice a year, pero ang ideal po ay 4 times a year. At isabay na rin po ang blood chemistry. Kung naman kayo po ay hypertensive, as earlier discussed by Dr. Corpus, you must check your blood pressure regularly. Dapat kontrolado po, no? Ang ating blood pressure. Yung iba kasi nagsasabi na, ay may edad na ako, kaya normal lang na 140 or 130. No? Regardless of age, the blood pressure has always been within normal range. No? And do not forget, talk to your doctors about medicines that have your kidneys and other ways to lower your blood pressure. Next tip is be active. Have physical activity because it helps control blood sugar levels. No? At kung kayo po ay naninigarilyo, quit as soon as possible. And take all of your medicines as prescribed. Next slide. Likewise, stay in your target cholesterol range. No? Eat foods lower in salt content. Eat more fruits and vegetables. Likewise, limit how much alcohol you drink. No? Tandaan po natin, dahil ang nag-filter po ng mga toxin sa katawan natin ay ang ating bato. So kung tayo po ay palainom, no, talagang sa bato natin ilalabas yan. So ang laging advice, drink moderately. Next, get your flu shot every year. People with CKD have a higher risk of severe illness from the flu. Dahil alam natin na pag ang pasyente po, ang individual ay may sakit ng chronic kidney disease, it weakens the immune system, making it harder to fight off infection like flu. Next slide. So, dito po, i-discuss lang natin yung 7 golden rules of kidney disease prevention. So, ito po ay reminder lang doon sa una o sinamarize lang natin yung tips on having healthy kidneys. First, get regular check-up. Second, control your blood pressure. Third, manage blood sugar. Fourth, eat a healthy diet. Fifth, is to do exercise. 6, quit smoking. And do not overuse pain medicines. No? Yung mga mefenamic acid, ibuprofen, no? Everything should be taken. Kung ano po yung in-advise sa inyo ng doktor, no? Lagi po dapat na may limit din pag-inom. No? Kaya maliban po yung may mga ibang karamdaman na pinatawag natin. Gout or rheuma. No? Ang nagiging kadalasan po complication ay kidney disease. So, second to the last slide. Reminder lang po sa lahat, get to know your kidneys. And June is the National Kidney Month. No matter your age, getting to know your kidneys can help you lead a healthier life and may prevent or slow the progression of kidney disease. Maraming salamat. Thank you so much, Dr. Gladys. Bibigyan din naman ni Yung next nandun.
Okay, bibigyan naman diin ang ating HELWA 2 or Provincial Health Education and Promotions Officer na si Ma'am Regina B. Gonzago. Ang mga patungkol sa World Blood Donor Day. Hello, good afternoon po. On behalf of Dr. Renato Toro, I was asked to do this presentation because they are not around, and of course, si Doc Edric is not also around. So, ma'am, ready? Next. So, World Blood Donor Day updates and activities of Sorsogon Provincial Health Office. Vertigo. So every year, countries around the world celebrate World Blood Day, or the World Blood Donor Day. The event serves to raise an awareness of the need for safe blood and blood products, and to thank them voluntarily unpaid blood donors for their life-saving gifts of blood. So a blood service that gives patients access to safe blood and blood products in sufficient quantity is a key component of an effective health system. So the global theme of World Blood Donor Day changes each year in recognition of the selfless individuals who donate their blood for people unknown to them. So what are the purpose of this? Since this started on 2004, so I think 20 years na po by July. And for this it happens for the first World Blood Donor Day since 2004, and the 2005, the annual global event, with the 58th World Health Assembly. What is the purpose of this? Next. No. Back. It will create a wider awareness throughout the world about the need for availability and appropriate use of safe blood and blood products. The need for many more people to make a commitment to regular, voluntary, unpaid blood donation. Next, please. So these are the updates and activities of Sorsogon Provincial Hospital with regards to the World Blood Donor Day. So we have an advocacy activities yesterday at Huban. We have the blood donation happened to be at Barangay North Poblacion, Huban, Sorsogon. Next. These are the documents taken during the celebration of the World Blood Donor. Happened yesterday, June 10. So another po, we will have an activity again, which is the Metro Health invited me to be one of the speakers on the blood donation program. So it will be on June 14 at SM at 9 o'clock. So these are the blood collection data since 2023. For the province of Sorsogon, we don't reach the 1% accomplishment, which is, the target is 8,639. Then accomplished lang po namin is 6,945. So hindi po siya umabot sa 1%. So only 0.711% lang po. Next. Pero among the municipalities, the province-wide, ito po yung Bulusan po ang naka-reach ng 1%. Okay? The 1% target is 240. Blood collected is 281. So naka-accomplish po kami ng 1%. The rest, wala po. So ito po yung blood collection in Sorsogon Province. Sa Sorsogon City, hindi din po siya nakaabot. Since malaki po yung target, malaki din po yung kailangan natin na po. The annual blood collection and utilization, these are the blood collected and the blood utilized. So blood collection po sa Sorsogon City, 1,585. And then the Bulan is 725. Castilla, 732. Gubat, 634. And there was 556. So, all in all, mas malaki rin po ang need pa rin ng blood. Kasi yung blood collected is 6,945 lang. Pero ang nangangailangan na mag-utilize ang blood is 8,360. So, kailangan pa rin natin magdodoble ng
pagiging ng advocacy and awareness po. Dahil malaki po ang tulong ng binibigay ninyong dugo para magdugtong din ng buhay sa ibang tao. Next po. So from January to February 2024, ito po yung mga na-collect po ng blood and na-utilize. Yan po. Then, ito yung po ang kailangan natin for ways forward. For leadership and governance, kailangan po natin the health services delivery, health force, information system, access to essential medicines, and health financing. The next, please. Ito yung kailangan natin, reactivation of Provincial Blood Council. Since, medyo okay, improve the blood collecting strategy and capacitate human resource for health and regular maintenance of the G-sheet for data recording, access to logistics, and funding for blood program through the LIPH or the AOP. So, ito yung mga ways forward natin. And for that, thank you very much. Thank you so much, Ma'am Regina. For our media partners po pala, meron po tayong water and meron din po tayong coffee dyan po sa ating food station sa likod. Pwede po kayong kumuha dyan. And later on po, we would like to acknowledge also our media partners from UNTV. Welcome po dito sa ating press conference. And other media stations and hello. Now, atin naman po talakayin ang tungkol sa dengue awareness month na nabibigyang diin ni Mr. Juan Pauling Bulin. Nagpe-profession po and the whole history ng DACT po. Discuss po is about dengue po and dengue vector po. Ano po yung vector po. Sa Bicol region po, meron po tayo total ng 468 dengue cases. Reported po siya sa Philippine Integrated Disease Surveillance and Response from January 1 to January 1 to June 1 po, 2024 po. So ito po last year, meron po tayo ng 284 cases po, which is po, meron tayong 21.8% increase po sa cases sa buong Bicol region po. Total po, reported cases po, yung applicable po is 3 months to 71 years old, median na 7 years old, most affected age group 75 years old. Female po 118, which is for 47%, male po 115 to 80% po. Meron sa 468 po, meron po tayo confirmed cases po, 10 po. Ibig po sabihin mo, may nagas po tayo sa PCR po. Sinasend po natin po sa RITL po. Ating PCR po yung control po ng diabetes. Ang po, meron po tayo apat na salutay. Yung po sa po pala, yung po sa salutay, meron tayo po yung salutay po na ito. Salutay 2 po, sa 10 po yung isa. Salutay 3 wala po ito. And sa salutay po, dalawa po. Sa buong region po, meron tayong apat na deaths. Age niya is 6 years old po, dalawang lalaki at dalawang lalaki. Sa susunod province po, as January 1 to June 1 po, meron po tayong 40 case po. Kung po last year meron po tayong 70 case, ibig sabihin po, nag-increase po tayo na 45% po. Pero po sa deaths, meron na po tayong dalawa, compared to last year. Yung dalawa po from Sorsogon City, yung isa po from City. Last year po meron tayong isa from Pulong po. Kaya meron po tayo ng 9%. Ito po yung breakdown po ng cases sa Sorsogon po. Sorsogon City, 23, Castilla, 2, Guba, 1, Erosin, 1 po, Pilar, 1 po, Luba, Pagkakita tayo para pagkakita sa sa'yo. Next slide po. Ito po tayo ng mga dengue. Ang dengue po is flu-like illness. Apekto ng all ages po from infant to adults po.
Ang symptoms po nag-aabot ng 3 to 14 days, average is 4 to 7 days, after identify po na tigil industries dito po. Ang bago natin babae ng po nangagata, so po yung most important point po ng disease. Nita po siya, ang notification, but early clinical diagnosis and careful clinical management po, experience physician, and save lives. Ito po yung apat ng genotypes, serotype 1, 2, 3, and 4. Pero infected, transmitted po ang health of infected female Aedes mosquito po. Kasi po, babae yan po ng agad, kasi kailangan niya po yun sa pagkagalit po namin yung egg. Usually po yun lang kasi ang kinakain niya po is nectar po. Yan. Punta po tayo sa next. Life cycle po ng mosquito. Meron po tayo 4 life cycle po. Ang stages po ng mosquito. Ang makita po natin dito, kung gusto po natin magabawasan po or i-eliminate po ang mosquito po, dito po tayo sa egg, level and iba po. Kasi po, pag adult na po siya, mahirap po natin siya, i-eliminate po kasi namilipad na po siya. The terminal story is a big terminal characteristic ng Aedes mosquito po. Yung egg na po is very hard, yung mga mas hirap, they pick to the walls of the container po. Ibig sabihin, dikit po sila sa paligid ng container and can survive drying out of up to 8 months. Kaya po, nag-dry na po yung isang container po na nakikita ng mosquito po. Pag di po yung nilinis, pag natubigan siya po ulit, possible po siya ulit na mag-hatch. At na-image po as adult mosquito po. Yung bite range na po, 50 to 300 meters, kaya po mahirap po siya eliminate po pag adult na. As mating niya po, take place within 24 hours after the birth po. Ito po, kung may adult na po siya, kung water po, naghanap na po siya ng kamit na po after 24 hours po. Next, for female by chasing. Tapos po, ang Aedes mosquito po is fully diagnosed compared po sa other mosquito. Kumaga po, para po siya. Pinaghahanap ko po, generally, day by po siya. Peaks at dinner with 2 peaks, 1.5 hours after sunrise, and 1 to 2 hours after sunrise, and 1 to 2 hours before sunset. Peaks forming every 2 to 3 days, by indoor and outdoor. Ibig sabihin po, tumakit sa loob at labas ng bahay. 20 or more human and animals. Pag-posisyon mo po, ibig sabihin po kung sa salamin po, sa clean, stagnant water or artificial containers. Pag-ugiti po, pag-ano nga po, pag-ugiti po sa natural containers po siya. Ito po itsura niya, ito po itsura ni yes, po. Kaya po itsura niya, ito po sa abilities. Na-identify po yung adult sa pamilya po sa bangang head niya, meron po siya formulary and blockchain si EGP. Kung po po yung Aedes albopicus, isang gawin po sa head. Next slide. Sa community naman po, sa ito nyo po, ito po ginagawa namin, na-evaluate po namin siya. Ito po na po sa video na ito, sila dito ay ito. Yeah. Mga po yung tingnan namin po sa ito. So, may gusto po. Yes. Next slide po. Mapunta naman po tayo sa pagbagang PA po, pati po po, S9 po, S na po, establish na DH po. Source of this one was people within sites, which surrounding ASD, and po water containers. Ito po containers na nagkakong po ng solid po. Ito po yung containers, also containers, and natural containers. Kasi po, hindi lang yung distribution behavior po ng tao, kung ba't po ngayon na kung saan po bakit yung mga pipipili. Kung po po ba ng pag-uula o behavior po ng tao. Pero po yung next slide po. Next slide.
Gusto ko pinapakita ko to, kasi po kung nakakunta kami ng surveillance, ito po yung marami na nakuha ko dito. Kasi po yung panausap ko muna sa ibang bahay, pinatulalagay sa ano ko mo, para pabigat ko. Hindi ko mo yun, malamang may kinikita. Kasi po, baka po yung parang tayo na sa wakas ko, wala ko nakita, sila na wala ko nakita, baka po siguro gagawin po yung activities. So prevention issues is about body and those with that, long pants and slacks during daytime. So next week po. Application of consent to usage, window, and windows for insecticide screening coatings or doors, and windows as physical power and medical protection. Ito po pangatlo. Dahil po ito po kami sa PHO o sa PHO po proposition po ng mataas po cases po. Dahil po sa PHO na po i-distribute po sa area po saan po may mataas na cases. Tapos naman po si consultation, pag-isip po mas po namin yun, consult po agad. Pagkapat po is support pag in orbit area. Ito po, ikaw po po kasi gusto po pag lumalabas po kami nagkakaroon ng individual surveillance, nakaroon po kami yung product ng natin yung tagging. Ito po, ang tagging po, dapat naman sa ito, pag lang lang po yung tagging, ito po, yung product tagging, yung area is like a hotspot or with clustering of cases. Yung process of an outbreak, and in going outbreak, the area exceeds the purpose threshold index. Ito po yung tawag ng mga threshold nakita sa pagbubuto ng mouse index, body index, yung papel ng mouse index po. Yan po. Yung frequency na po, kasi po parang papanin na po, isahan na po tapos pinasusundan. Yan po yung susundan ng frequency po. 4 cycles po, with 7 day, and then cycles. Yung talagang niya po, most commonly, every morning at 6:30 to 8:30 a.m. or late afternoon to 4 to 8:30 a.m. to 8 p.m. Ito po yung katagkas sa sustained hydration po. There is a main cause po among many patients. It is important for patient to have continuous good eating. Ito po last week po. Pagkakita natin yung mga presentation is the most effective and cheapest and safest intervention to prevent and control birth. Thank you po. Thank you so thank Palitan mo ng battery. Thank you so much po, Sir John. Maraming salamat sa ating mga resource speakers. Ngayon, dalako na po tayo sa ating open forum kung saan ang ating media partners ay mabibigyan ng pagkakataon na magtanong at maliwanagan sa mga paksa na talakay. Sa muli, pinapaalala po namin ang mga sumusunod na tuntunin. Una po, bago magtanong, sabihin ang inyong pangalan, media station at kung parang kanino ang inyong tanong. Ang mga katanungan po ay kailangan tungo lamang sa mga tinalakay na paksa. Kung in case po na meron po kayong gustong itanong pa o na wala po sa topics natin ngayon, pwede po kayong mag-connect or reach out sa Communications Management Unit, kami po yun. And pwede po tayong mag-schedule ng interview sa mga resource speakers or program managers na under po yung mga topics na gusto nyo po i-interview. Upang mabigyan din po na pagkakataon ng lahat ng ating media partners, isang tanong at isang follow-up lang po ang maaaring itanong ng bawat isa. Sundin po ang journalism ethics sa lahat po ng oras. Ngayon po, may mga nagbigay na po na advanced questions. So, tanongin na po natin ito.
I think this is for blood hemodialysis. Ang unang katanungan daw po, madadagdagan pa po ba ang hemodialysis unit sa Sorsogon or sa government hospitals po sa gitna na tumataas na kaso ng CKD? Sa ngayon po, although dapat na sumasagot tayo ng Provincial Health Office, but kasi po sa aming mga pag-uusap, no, ang tindahan na po na magdadagdag po ng dialysis facilities ang provincial government of Sorsogon, no. Pero hindi po kaya po nakita namin yung mga datos ngayon, pati yung ating hemodialysis facilities para maging aware din po tayong lahat, no. Hindi po kasi kasagutan na padamihin natin ang ating dialysis facilities. Kasi pag tayo po ay ang isang pasyente or ang isang individual ay ongoing dialysis na, no, especially pag CKD stage 5, 2 or 3 times na nagda-dialysis, no, medyo critical na po yun. At pag nasa stage 5, ito na po yung mga ina-advise talaga ng mga doktor na magpa-transplant. Okay, so bakit natin hihingin ang ating pamahalaan, ang ating gobyerno na magdagdag ng dialysis facilities kung kaya naman po natin iwasan. No? Number 1 na nabanggit natin, diabetes, number 1 leading causes ng chronic kidney disease ay diabetes and hypertension. So, as early as now, iwasan po natin na magkaroon ng mga sakit na to. No, but rest assured, tindahan na po. Dahil tumutulong din naman po ang Department of Health sa ating mga lokal na pamahalaan na magkaroon po ng additional dialysis beds. No, pero sa panahon po ngayon, makikita niyo na actually ito ay tayo dito kung nakulang ang dialysis facilities natin. Hindi lang dito sa Sorsogon, but in the entire Bicol region. So, might as well, as early as now, wasan po muna natin na magkaroon na sakit sa bato. May isa pa dito ang katanungan for drug tulad sa dialysis. Pero I think yung tanong kasi niya is much lagi doon sa sa PhilHealth. Pero i-ano ka na din po, baka may maidagdag po kayo. Pwede daw bang makilabi sa PhilHealth na taasan ng dialysis coverage ng PhilHealth po? So yan po. Tama. PhilHealth dapat sumagot. Pero nagdagdag na kasi ng benefits si PhilHealth mo. From dati 45 ngayon, pinaasa na nila ng 90. But kahit po kasi taasan talaga din ni PhilHealth, lalo na kung nasa stage 5 na, kulang pa din. Dahil 2 or 3 times a week ang dialysis mo, ang schedule ng dialysis, mauubos talaga at mauubos pa din yung allocation ni PhilHealth. Thank you so much for Gladys. Meron po tayo katanungan sa ating media, si Ma'am Jo Giba, news anchor ng BNO. Asan po si Ma'am Jo? Ay, okay na po yun, ma'am. Yun po yung tanong. Okay, sige po. May mga katanungan pa po ba ang ating media partners? Yes po, ma'am. Good afternoon. I'm Ichi from Sorsogon Chronicle. A quick question na po. May certain age po ba na kailangan na encourage na magpa-check sa mga nasabi kong mga diseases? Or, kasi po as I understand, prevention is always better than cure. So may certain age po ba para ma-encourage natin mga Sorsogon na magpa-check? And is it available po for free sa ating provincial hospital? RHUs. Thank you. Wala po talaga tayong hard and fast rule kung kailan dapat magpa-check up. No? Pero, syempre, alam naman natin, proper education, health education begins at home. No? Tayo as parents, iwasan na natin bigyan ng mga, lalo na yung mga junk foods, kasi ito ay, alam naman natin, ang mga junk foods ay sobrang alat. No? At yung mga color drinks, sobrang tamis.
No, alam natin, pag sobrang alat, pwedeng maumi sa hypertension, sa high blood, at pag sobrang tamis naman ay diabetes. No? Wala na pong pinipiling edad ngayon. Base po sa datos natin, no? As early as 15 or 20 years old, nagkakaroon na ng chronic kidney disease stage 5. And it is because of more on lifestyle diseases na talaga siya. No? Alam naman natin sa panahon ngayon, lahat ay nagtatrabaho, wala din ang mga magulang para maggabay sa mga anak. Okay, so mga anak natin, regardless of age, tuturuan lang natin, anak, kumuha ka sa cabinet, mag-init ka ng tubig or hot water lang, dagdagan mo yung ating mga noodles. Yung mga cup noodles o yung mga ready to eat na mga haluan lang ng mainit na tubig, ito ay sobrang alat. Okay? So, peligro po. So, as early as siguro, habang bata pa po, turuan na natin ang proper diet ng ating mga anak. Pag sinabi po natin diet, proper nutritional diet, hindi po magbabawas ng timbang at hindi magbabawas ng kain, but yung tama, yung ating Pinoy tinugan. May itanong din po dito, tungkol din po sa blood donation. Dahil po kay Mr. Ako Hapan, ng EWPC Newgen FM, bakit daw po kailangan i-require ang nangangailangan ng dugo na kumuha muna ng blood donor bago makuha ng kailangan dugo? Kailangan po ba daw ito? Bago daw po kailangan i-require ang nangangailangan ng dugo na kumuha muna ng blood donor bago makakuha ng kailangan dugo. Hello, thank you for that question. Sir Ako. Kasi kailangan talaga, kasi yung mga style kasi ng mga ngayon, pag nagbibigay ng blood, usually, may kapalit ulit. Halimbawa, may binigay ka na blood sa isang pasyente, dapat sasabihin na palitan mo yan. So we encourage everyone, kapag sinabing blood donation, voluntary po yun, huwag kang in return, wala dapat ng gano'n na thinking. Kaso kasi ngayon, ang style ng mga tao, since ginamit mo yung dugo ko, minsan bayaran mo, palitan mo. But kung sa mga nangyayari po yun sa mga family members, hindi naman po talaga yun. Hindi yun nangyayari pag family members. Kung sabi na ganun sila, ang iba na kasi thinking nila, ginamit mo yung bayaran mo. Pero dapat po, isipin natin, once we donate our blood, that's in talaga voluntary. No expectation at all na in return papalitan ko siya. Yes po. May follow-up to Christina. Follow-up lang dun sa tanong ni si Apo ba yun? Oo. Itatanong ko naman kung sa provincial hospital pa ba nag-i-examine and nag-i-extract doon sa mga blood donors? O sa BRTTH na? Dito po, kinukuha lang yung blood. Then, pinapadala ko doon for further test. Kasi noon may nagpanawagan sa istasyon namin sa Brigada. Nandiyan agad yung mga blood donors. Yeah. Sinamahan ko sa inyo sa hospital. Ang sabi, pupunta daw sa BRTTH. Baka yung time na yon na talagang Kasi wala na daw Wala ng na. examination and Yes po. extraction ng blood. Kasi ganito po, tinitipon namin, may mga date kami na sinasabi ng blood donation day. So tinitipon yon, doon nag-extract, doon nagkukuha ng blood. Then, tinitest po ulit doon sa amin. At saka, yung isa pa, yung din ang sinabi sa amin na dapat daw ipunin muna yung blood donors. Paano mo po maiipon? Yung isang tao So, alam mo, ang nahiya ako dun sa mga army at saka PNP na nakuha ako ng blood donors. Dahil nga pupunta daw sa BRTTS, tapos dapat daw ipunin yung mga blood donors.
nakalimutan ko na kung anong year yun. Basta may time dyan na dati ang dami kong dinadala dyan ng PNP. Dyan talaga ini-extend at saka Army. Sabi nga nung sa laboratory nyo, ma'am, sana araw-araw magdala. Kaso nagulat ako kasi talagang kailangan daw ng blood. Tapos nung bumalik ako, hindi ko alam, iba na pala ang patakaran. Hindi na daw nag-i-examine sa inyo at saka ang extraction daw ng blood sa BRTTX. So dala-dala ko na yung Army at saka police. So napahiya ako dun sa Army at saka police kasi siyempre may mga trabaho din yun. So wala. So from then on, hindi na pina-stop ko sa brigada yung pumupunta ng mga blood, nangyari yung pumal sa kanila. Sa ano ko kasi sa amin, yung time namin na andun na po kami, kaya nga kung may date kami na sinasabi na dito ngayon ang araw na pag-extract para sabay-sabay. Kasi ang hirap po na kukuha ka, dadala ka pa doon, tapos sino ang magkasasagot ng pagpunta doon? Ang hirap po ng transpo po ngayon. Kailangan mo po ito po magbabayad, so magreklamo na naman. Nagbigay na nga po kami ng blood, kami pa magbabayad na pamasahe. So ginagawa namin on that day, titipon namin yon, sketch siya, sabay-sabay na dadalhin na po sa BR. Okay. Sagutin ko lang yung aral ng mga public batch po. Kasi po yung method ng testing ng PSL, SRL po, which is ELISA po, hindi siya pa isa-isa. Kumbaga po, maramihan po ang pag-test niya. Kasi po yung testing niya yung mga intended po patch testing. And then po, ipapadala pagkaaling po, ipapadala niyo ng donor, kapag wala po silang stop, sabi sa SRL po, which is po nakalagay sa BRTT. Ayan po, thank you so much. Siguro po ngayon, mas maganda yung abangan natin lagi yung mobile blood donation schedule sa ating mga sites para mas, sana po hindi tayo ma-discourage na mabigyan ng blood or mag-donate ng blood yung mga citizens pa rin natin. Ayos po sir, may katanungan din po. Good afternoon po, Don Dorian from Gary. Ma'am, kay Ma'am Lily na po, regarding din po sa blood hours, blood donation day. Ma'am, kumusta po yung status ng people ritual? Ang supply ng dugo, marami po ba siya? Kunti lang, tamang-tama lang po. Parang sa parin lang po ng later ang present kanina. Ang status po. Ng people ritual. Tapos po, anong probinsya po dito sa atin sa people ritual? Yung may pinaka-contain dugo po. Actually, kung in reality talaga, kulang talaga. Hindi ako magkakagot or magkano. Kasi, kaya nga minsan, may dala-dala silang mga blood donor. Sinasabi nila. Kasi, minsan walang stock. Naubos talaga nagagamit lahat. Yung mga collected na blood, nagagamit. So, kailangan na nila maghanap pa ng blood donor, then doon na lang sila magdadalhin sila for extraction and then for testing. So, kung ayong katanungan, kung enough ba yung blood, hindi. Kaya nga, we are advocating and giving awareness na as much as possible, we are asking for help sa community kung sino talaga yung pwede magbigay, bigay na walang kapalit, kasi marami po ang nangangailangan nila. Especially po yung mga nag-dialysis. Kailangan po nila yun. Identify ba natin kung anong probinsya yung may Andito po. Dito po. So, sa source of one po, ito yung latest sa 2024 na po tayo. Dito. Ayan. Ito po yung na blood collected, 1,174, nito province-wide. So yung na-utilize is 1,660. May data po tayo sa buong Bicol region na pinakamababa ng probinsya. Ayan, meron po. Balik po po. Dito po, yun lang. Sige, yung previous po. Ayan. Ano.
Doon ako po kay okay na po ako. Thank you po. Kay Sir Dominic po. Narinig ko lang kasi kanina, yung mga babae pala mahilig mga gat. Yung fertility. Sila po talaga nangangagat. Sir, may epekto po ba yung ano natin? Yung, di ba, dumating yung ninyo? Yung ninyo po. Posible po ba yung mga eggs nung mosquito, pwedeng namatay po ba yung dahil sa strategy? Tapos ngayon po, papasok na yung La Nina, pwede po bang ma-hatch kaya yung mga ngayon? Dahil sa pagpasok ng tagdan, or namatay sila yung sobrang init dahil sa atas ng temperature. Kaya pa sila mamatay ito para ma-limit yung pag-hatch ng mga ngayon. Saka anong buwan po, kadalasan, yung mga, di ba may mga recorded tayo ng mortality na dengue? Anong buwan po sila kadalasan na nagkakaroon tayo ng mortality na ito? Para po, advice lang po doon sa community na pag ganitong match, usually may nag-record tayo ng mortality. May gusto rin kami sa egg po. Pero kung may factor po. Yung egg, sir, di ba sabi ko yung mag-ray siya? Basta mag-ray siya po, di ba? So, pero pag natibigyan siya po, possible pa rin siya ma-hatch. Yung temperature po. Pero pag sobrang taas na po, mga 50 araw na po, pwede na po siyang mga. Kaya po, advice namin, pag may, may egg ng mosquito po, buusan po ng mainit na tubig. Hindi po itapon sa soil na hindi na pwede mag-isag na water. Sa atin po, sa source ko, dito sa paper review, umabot po ng 42 degrees Celsius. Kaya niya bang patayin yung Sure, hindi. Makakatayin po kasi ang egg ng based po sa sa Petrodynamics po ng Aedes mosquito po. Matigas po siya. Saka yung wall niya po sa eggs, matigas. Kaya mahirap po siya pag sa ganung range ng temperature 50 lang. Parang hindi pa po siya Thank you so much, sir. May isang follow-up lang po, balik na lang po tayo sa vlog. May follow-up lang po kasi. Bakit po ang dugo na dinodonate po sa DOH ay kailangan bayaran ng halagang 5,000 ang bag ng isang gagamit na pasyente? Yung bayad po na yun ay hindi po bayad sa dugo, no? Alam naman po natin na voluntary po ang pagbigay ng dugo at hindi rin naman natin binabayaran yung donor. No? Libre po yung dugo, ang binabayaran na po natin ay yung pag-test. No? Maraming sakit po yung tinitest natin bukod sa dugo. At minamaximize po natin, actually yung amount po na yan na yung 5,000, hindi po talaga siya 5,000, may range po yan, no? Depende po sa klase ng dugo or blood component, whole blood ba yan, platelet, plasma, okay? So, yung rate po, yung amount po na binabayad natin ay through the entire Philippines. Subsidized po ng ating pamahalaan ng national government yung rate na po yan. So, kumbaga, para po sa mga test, nabanggit kanina ni Mr. Bruno niya na gumagamit po tayo ng ELISA. No? So, hindi po lahat ng facility, hindi po lahat ng government facility can really afford to buy an ELISA machine. Okay? So, meron lang po talaga ng mga ganito ay mga tinatawag natin mga tertiary or mga malalaking klase ng mga ospital na tulad ng mga medical centers, St. Luke's, Asian Hospital. Pero may depende po sa category ng facility. Sila po ay blood bank. Okay? At hindi po lahat ng hospital natin ay may capability na maging blood bank. So, no, ito po ay, yung upgrade po na yun ay hindi po, reminder ko lang po, no, hindi po yun bayad sa dugo, but rather bayad sa yun sa mga test na ginagawa natin para ma-assure na yung dugo na isasalin natin sa ating mga kababayan at para sa ating na rin ay safe no, sa lahat ng mga infections.
Thank you so much po. I guess my question to Sister Yes, is, good afternoon, Suara Vistoso po from Tito P. Vistoso. And ang una ko pong katanungan, ang ating tulong sa blood. Kasi lagi tayong kakaroon ng blood ratio. Ang tanong ko lang po, ano ang benefits ng isang donor ng dugo? Pangalawa, saan napupunta ang dugo ng mga nagdodonate pag sorsogon? Kasi nga yun, pag pupunta ka ng provincial hospital, sasabihin, walang dugo. Pero yung una po naman, kasi maraming tatanong, donate kami ng donate ng blood, tapos pag pumunta ka ng hospital, kulang naman ng blood. Yung collected and is utilized. Blood. Blood collected and blood utilized. Yan po. Ito, doon na pupunta. Doon na pupunta yung mga blood collected na blood. Dito po din yung ginagamit din siya. So, out of na-utilize niya, mas mataas po. So, grabe po ang kakulangan talaga. Out of the blood collection, na 6,145. Yung kailangan is 8,000. Negative pa talaga. Tapos, yung second mo na katanungan, ano ba yung benefits na pag ikaw ay blood donate? Ang dami po. Una po, aside from nakatulong ka na sa kapwa mo, nabuhay yung, nadugtungan mo yung buhay ng kapwa tao, is malilinis din yung yung blood mo. Ma-replenish din siya. Yung binigay mo na blood, mas may mga terms sila, doktora. Nagbigay ako ng blood, then ano ba yung benefit ko? So, talagang maganda po. Maganda at maganda sa katawan pag ikaw ang ibigay ng na parang yung cleansing din, nakikleanse din yung Personally na, kasi noong panahon daw, once na nag-donate ka ng blood, may return card na ibibigay sa iyo na pagdating ng oras na ikaw naman ang nangailangan, ipapakita mo lang yung card mo, is libre ka na. Magpo-provide na sila ng dugo. doon. Yes. So yung kapatid ko ganyan eh. Also, may card. May card na Priority. blood donor ka. Oo. Ang priority kasi nandiyan ka. Sa ngayon po, wala namang kami card na in-return na ako ang priority mo. Because dati ako nag-delay. Wala naman po niya na ano ako ngayon ha, dahil card. Siguro yung sinasabi na may mga gallon na sinasabi kasi regular ka na po ng bibigay ng donate ng blood. Card lang yun, and that means maraming beses ka na nagbigay. Kasi ma'am, yung brother ko, nagkataon security guard siya sa ospital. Tapos may isang matanda na naghahanap ng blood donor. Ibinigay mo yung card niya. Gamitin mo yan para sa akin. Kaya naka-avail yung matanda ng free the blood. Kasi ang blood donor is may pinangahawakan siyang card na blood donor siya. Yun ang inahan ko na, kaya ano ang benefits talaga na isang nag-donate ng blood? Kung system pa ba yan o hindi na? Sa ngayon po kasi hindi na namin yan pinapractice. Kasi noon yun. Pero sa ngayon po, wala naman ako narinig na may priority na dahil meron ako. Dati ako nag-donate, may card ako. Kaya kung kailangan ko ng dugo, ako muna. Mauuna ako. Parang gano'n. Parang wala naman po nangyari. Kasi sa ngayon kasi, once na kailangan mo ma-available yung blood sa laboratory, ibibigay ko. Pero wala naman kaming pre-present sa laboratory. Ito yung card ko kasi dati meron ako. Meron ako nalaman, yung mga card na talaga yung gallon ka, regular ka na nagbibigay ng blood. May sa'yo lang yun. Pero hindi naman yung dahil meron ka nun, priority mo na ako dahil kailangan ko na. Diba? So ang gusto lang namin po ipaabot sa inyo na kung talagang are you healthy, then willing ka i-share yung blood mo sa mga nangangailangan, ini-encourage namin ito lahat yun. Kayo po, na please help us
para at least madugtungan natin ang buhay ng isang tao. Lalong-lalo na po yung mga nadadialysis. Ang dami ng kawalan. Thank you. Thank you so much po. Ito po si Sir Harry tanong din po. Gusto ang nila sa ako, ang tipo sa dito lang po sa ako na most contact sa Pilipinas. Dalawang ito lang po. Kinuha pa lang, nag-break ko rin yung sinabi yung sa lahat sa pero okay lang naman, for the sake of pagkakamita, kapatid na ba? Hindi po gaano kanina nasagot yung question ni Apo Ata. I think hindi yung gaano nagkapon pero hindi niya intindihan. Yung sinasabi niya po sa kanyang tanong, halimbawa ko ho, kailangan kong idugo at pag bibigyan ko ng hospital ng 18 dugo, I need a donor as a replacement doon sa bibigyan niya sa akin dugo. Bakit ito ng sistema? Yun ang tinatanong niya. Yung mga nagiging practice for example, kailangan ng dugo at magbibigay kayo sa akin ng libreng dugo. Tinatanong ko muna magbigay ng donors para yung dugo niya ibibigay niyo sa akin, magkaroon ng replacement. Yun po hindi sabi, bakit po gano'n? Bali, ang katanungan ay bakit kailangan may replacement? Okay. Sige. No, in the first place, nabanggit natin kanina na hindi natin binibili ang dugo. Okay? And, base na rin po dito sa datos na pinapakita, no, out of the 6,145 na kolektang dugo, 8,363 yung nagamit. So, negative. Okay? Despite na, kaya rin po tayo nagpapa-replace, no? Para to ensure na may available dahil lagi pong kulang. Kung hindi po kulang ang ating mga dugo, sapat po siya, actually no need for replacement. But unfortunately, kulang na kulang po ang ating available na dugo. No? Out of the 500, example ko na po, no, nagkondak ng mobile blood donation, ang isang barangay, ang nakolekta niya ay 10. Kung hindi po kasi assurance na yung 10 na kolekta ay good. Ibig sabihin po natin good ay safe. Pwede po itong out of the 10, meron tayong pwedeng i-discard na 2 hanggang 3. Yung bakit? Hindi maganda yung pagkakakolekta, malapot masyado, or na-discard dahil may mga natagpo ang sakit, infection. No? So out of the 10, may na-discard tayong 3, pito na lang. So ini-expect natin ngayon na sobra yung ating nakalap na dugo, nakolekta na dugo. No? And mind you po, ang isang pasyente na nangangailangan ng dugo, mahina po ang gumamit ng isang bag lang. Lagi po yan minimum 1 o 2. Lalo na kung nagdadialysis po, 2 talaga yan. Kung twice or 3 times a week kang nagdadialysis, meron pong iba na sa isang linggo, 2. Or sa isabi na natin sa isang buwan, 2 o 3 beses na magpa-blood transfusion. Other than that, may parang na na-accidente pa. No? So, yan po yung nakikita natin na paraan to encourage volunteerism, blood replacement. Kasi hindi po tayo bumibili ng gamot. Yung actually bayad po ay hindi naman talaga binabayad outright sa facility. No? Ito po ay kinukuha kasama na sa charges, sa hospital charges. Kaya kung makikita niyo po, hindi siya naka-breakdown na blood. Okay, kasama na po siya sa hospital charge. So yun po yung kasagutan bakit kailangan po natin ng replacement. Now, may magtataka din po kayo. One of the requirement also, lalo na kung tinatawag natin elective surgery, no, hindi emergency, elective, naka-schedule. Pinapadonate na rin po ng dugo. May mga, lalo na po sa mga training facilities natin, yan po yung nagiging patakaran nila ng advance na ooperahan ka namin sa ganitong araw, pero dapat may dala ka ng 2. Paano ka mo-operahan, may dala kang mag-donate ng dugo. No? Actually, yung 2 po na yun ay panigurado para meron kang naka-standby. Kasi mahirap din po na kung kailan ka operahan,
na emergency na kailangan mo masarili ng dugo, walang available, tsaka ka maghanap. No? And yung replacement din po natin, kadalasan po kasi, pag nangailangan ka ng dugo, hindi isang bag lang ang kailangan mo. So yung replacement po na sinasabi natin, magagamit at magagamit din yung pasyente nagdala o naghanap ng donor. Okay, we understand now the shortage, but that shortage, based on the percentages you presented before us, almost 25%, kung ako lang, 6,000, 8,000, almost 20%. Alam po namin yun. Kaya lang, it seems to me that the purpose of giving a free blood for those indigent patients is defeated kung i-require natin sila, maghanap pa ng replacement. It is additional burden on our part. Dahil kaya nga po kami kung pag sa pampulong hospital, we do not have any capacity to buy a blood at that. Tapos, siyempre maghanap kami ng donors, mamamasahe. At hindi itatali, kahit anong sabihin natin na hindi nagbabayad, magbabayad kami doon sa donors. Ito po yung realidad at hindi ito, diretsahan salita. While you're saying that there is no payment, na ibinibigay ko sa donors, nagbibigay kahit walang pamasayo in a way of gratification. Well, it seems to me that defeated mo yung ating programa, lalo na mag-itamina, that there is a figure amounting to 5,000, something like that. It is really a huge amount, an additional burden on our part for the part of those indigent people or persons or patients na gusto mo magpapagabili. I-renew pa po namin sila, maghanap ng donos, dalawa o tatlo. Saan kami kukuha noon? Kung may pamasahin na minsan, wala. Pagkatapos po, magbibigay pa ng ganun kalaking amount. But anyway, ang akin na lang po hindi naman upang pagtayo, sana nabigyan po ng solusyon yung problema nito. Dahil kaya po tayo nandito para mapag-usapan at pagkakakto tayo sa isang idea kung paano natin ito mapapagandaan po. Dahil ito bakit po doon sa blood donation sa atin, medyo kulang pa po yung ating lagi o yatik na makakatulong po kami sa aming mga programa, mag-encourage po kami to donate blood sa po. Ako naman po yung blood donor, kaya lang, bihira ko rin po malaman na meron kayong mga blood donation activities. Okay po. Maraming salamat po. Thank you, sir. Thank you. Kaya nga po mas okay po na magkaan tayo ng voluntary na blood donation para at least yung community owned po na mo, well supplied na kita para in case of emergency, meron po tayo ng ganun. So I thank you, sir. I really understand your side. Kasi lahat naman po tayo ng problema when it comes to blood. So yung side mo, I really understand, sir, kasi nahihirapan din po kami sa amin on our side also. Kaya kahit po ulit-ulit kami na sinasabi yung advocacy namin, na kahit paminsan-minsan nakakabili na kami. Ulit-ulit na lang. Pero we are always there na para ma-encourage talaga yung volunteerism. Then, isa pa po, sa ngayon, kasi gusto nyo, mas maganda siguro po na alam na ninyo kung ano yung mga dates ng mga mobile donation para at least ando na rin po kami. Ipopost na natin po. And thank you for that, sir. Thank you so much, ma'am. I think we're down with the last 3 questions. Meron pa ba? Yes, ma'am. Good afternoon po. Sheila Espiritu from the hospital. May tanong po kay Sir John Tommy about sa dengue. Based on your discussions for kanina that dengue case po dito sa Sorsogon was on decline. Sabi ko nga po is 45% dito po sa Sorsogon. But since na po ngayon June and June is really rainy season na, and alam naman natin na dengue people is prevalent during the rainy days na. So I'm sure po na dengue case is still inclined and po ba? Nakakasiguro po ba tayo or can you assure us na maiiwasan na po yung exponential case sa dengue dito sa Sorsogon? Yung exponential increase. Hindi na, o pag sobra pa. Ma'am, usually kasi based dito po, pag tag-ulan po tayo, yung season po, tumakas po ang cases. Kasi nga naman dapat yung site ng mosquito. Kaya po, kailangan ko talaga ng dengue awareness. Para po yung, kasi po ang dengue bilang po namin, DOH and LG na po ang mga asusyon. Whole community approach po ang kailangan. Kumbaga, bahay po, may responsibility po tayo para palabaran po natin ang dengue. Yun po ang researching desk po ang kailangan po natin
I think yung part S po kanina na, which have been discussed, advocated by the DOH, is great help talaga. Yes. And effective po talaga. Sa mga yung pagka-abibis na, nakita niyo po is what to find. Number one po is search and destroy po. Yung po una natin gawin. Kasi po, ma'am, pag walang vector o mosquito po, wala rin po yan. So I think, sir, parang hindi ka rin outbreak siguro sa akin. Kasi 45% na yung Ma'am, depende sa community sa kasama. last na lang po, may number po ba yung mga 10 partners? Pwede po ba? Ano may daily hotspot? Dito. Okay. So, recorded po from January. Sa ngayon po, ma'am, wala po tayo na hotspot dito sa social. Kasi kung meron po, nagbibigay naman po yung peso po na sa program po. And then, ma'am, pag may hotspot kasi, ako ma'am, sa program po, naka-preposition na po ang insecticide, LLA yung mga insecticide nets po, sa PHO po. And PHO na po ang balak mamigay, in case po na may ibis po, kasi sila po ang nasa bitas na lang. Another question po ilan, Dr. Kulang. Kasi siguro yung nabanggit kanina ni Mr. Bologna, no, eh, base din sa question ni Ma'am, can we expect an exponential increase? Nabanggit niya, depende sa community, no? Or pumapasok na kasi din tayo sa rainy season, anytime soon, pwede na mag-declare kasi si Pag-asa na dito na, tapos na tag-init, tag-ulan na, no? So, depende pa rin talaga sa ating community, no, kung magkakaroon ng exponential increase or totally mag-decline, no? Kaya, alam ko, katulog natin at kasama po sa programang 7A ng ating pamahalaan ng Sorsogon, yung kalinisan, no? At siguro, hindi lang po din dapat yung mga tagalinis ang mag-maintain ng kalinisan ng ating lugar, hindi tayo din po. Pinakita kanina ni Mr. Bologna, yung mga pictures lang, ano yung mga common causes o yung pinangungaran, yung tag-ulan na, pumapasok na kasi ang tag-ulan, syempre ang mga may-ari ng mga bahay, ini-ensure na rin nila na pagpasok ng bagyo, stable ang kanilang mga bahay-bahay. So, naglalagay na natin ano-ano, yung mga buko, yung mga kawayan, at yung mga gulay, no? So, alam ko, katulad na natin po natin, hindi lang po kayo ng media, o po yung ating barangay council. No? Dahil may kautusan na rin ang DILG, may memorandum circular si DILG regarding doon sa IS. In addition to that lang, sa ngayon po wala naman, according to our records, wala naman po tayong custody. Sporadic lang talaga. Pero at least, pasalamat tayo po kasi based on the previous records, parang bumaba po talaga. Yung first month, January to May, last year, compared today, this month, bumaba po talaga yung cases natin. And I'm so happy kasi karamihan na po ng community, they are much aware kung ano, kung kailan ba dadalhin agad natin. Hindi ko gaya noon na dinadala, ano na yung mga pasyente. Sa ngayon po, marunong na sila. Kaya ang kagandahan, yung continuous advocacy and awareness, nakakatututo rin po sila. So, every time na may aid na sila, na-experience na, baka dengue ito, palagi talaga sila nag-ano na. Second thought of that, na dali na natin sa hospital and then consult agad. And of course, in addition po dun sa sinabi ni Sir, yung hindi po niya na nalaman mga schedule, meron po kaming PHO Facebook account, which is the PHO source of them. You can visit us there. Lahat po ng mga activities, pinupost ako namin. Thank you po. Yes, please. In addition po pala mga nagdadala nagkakantak po kami ng basic entomology training po, which is nakataklalan sa erosion source po. Yun po mga pinuturuan namin mga LGU kung paano po magkandak ng dengue vector surveillance. Para po pag may increase na o may case sila po, magkandak po sila ng surveillance po, para po makatulong sa decision making nila po. Kasi doon po makita po kung ano yung mga preference site po dun sa surveillance na yun, para po sa appropriate action po namin.
Yes, Meron ako, doon na ako ng mag-iwan ako ng 7 years. Napapanahon na talaga na natulad na. Ang tanong ko sa lahat ng kawan ng DOH, maraming kampanya, kung gawin din ang ginagawa ng ating gobyerno ng DOH. Sinabi nga ni ni Dr. Travis at ng mga Rina, si Sir Bologna na natututo na yung mga parehas ng kampanya na apakala, aksyon barangay kontra dengue, at marami pa nila. Ang tanong ko po, may ginagawa po bang aksyon sa pag-aaral ng ating gobyerno, lalo-lalo ng mga doktor, para makatuklas ng gamot na talagang puputulan o magpapatigil na sa epekto ng dengue para makabawasan yung mortality sa kaso ng dengue sa Philippines. Dedication po sa dito. Wala po ba ito, parehas ng ating COVID. Talagang taas kayo mga doktor sa talagang taga-saliksik sa ilang short of time. May nagulagala ng COVID. Bakit itong dengue na talagang nagiging isa sa kausa ng pagkakamatay ng ating mga kababayan? Bakit hindi masolusyonan ng ating mga eksperto, mga napatalino ng organisasyon sa kalusugan, hindi ko magawa ng departamento ng kalusugan na hindi ito namin ikaw para tuloy yung mga kasa. Actually, sir, nasa 5 years din ang yung sagot. Kasi, sir, pag early detection po, detect po na may dengue, and proper po ng handling po ng doktor, talagang po mabubuhay ang patient. Kasi po, based po sa dengue, sa pagkakunin po namin ng dengue, yung mga case po sa Bicol, annually po, naghahanap po kami ng review. Kung ano po talaga yung cost ng death po ng patient. Ang base po doon, yun po, late po na itala sa hospital. Karamihan po ng case po, namamatay po doon. O late detection po. Pero po, pag early detection po, malamang po mabubuhay po ang pasyente. Yes, Okay, good afternoon po ma'am. Sir, clinical issue, news writer ng Masigurong page, news24.picol.ph. Tanong ko lang po ma'am, may ginawa pa rin po sa vlog. According po, graduation po natin sa mga clients sa susunod. But minsan po, sa amin ng mga research public service, humingi na tulong para magkaroon sila na bigyan po sila ng tulong. Dahil yung patient nila nangangailangan sa hospital. Dito po sa Social Provincial Hospital, meron yung mga pasyente na kailangan yung mga kasama yung katakulong sa plata para makakuha po ng tulong yung para may kasado o na po yung magulang. Pero sabi po mga testing ginagawa at may mga examination, bakit po hindi po magkaroon sa hospital mismo o yung hospital na po mismo yung hatiin sa blood bank, hindi ba po yung patient na mga police na po yung doon para po hindi na po sana mahirapan para magkagagos nila doon. Maraming salamat po dyan sa katanungan niyo para at least once and for all, you will be able to clarify mo. Ang policy niyo po, ang mga hospitals po natin, part of their licensing, ay may pinipirmahan po blood inclusion network. Okay? At kasama po sa policy yan yun, ay yung tinatawag natin, facility to facility. Hindi po dapat si pasyente ang kumukuha ng gamot ng dugo, ng blood, sa ating blood center, but rather, yung hospital po. No, kasi may proper handling po tayo na sinusunod sa dugo. No, dahil alam po natin, dugo ito, no, baka mamaya iba yung lalagyanan mo, masayang, no, masira yung dugo, mapanis. And may tamang temperature. Okay? So, hindi po talaga, kaya pag may mga nagganyan po na, actually marami po, hindi lang po kayo nakaka-receive ng mga katanungan at humihingi po ng tulong. Maski po kami ay marami din po malapit sa amin. Ang lagi din po natin sinasabi, bakit kayo ang naghahanap ng dugo? Kasi dapat po, pag-aware ang facility na nag-request ang doktor na for blood transfusion si patient Juan de la Cruz,
ito pong request ng doktor ay ipo-forward na ng nurse sa laboratory. At si laboratory na po ang magko-coordinate. No? Kung wala sila, kung maubusan po sila ng dugo, yung laboratory na po ang tatawag sa blood center. Hindi po ang pasyente. Yun po yung ating polisiya. Pero bakit po na po sa provincial hospital sa isang araw na yun, isang yung patient po yung nakikisin namin yung sister niya po ay reklamo o hindi po ang tulong. Bakit po na sa provincial hospital? Papasa ko na po kayo kay Ms. Regine. Kasi yung style pala natin, yung institution to institution siya. Kaya nga sabi namin, hindi kami pwedeng mag-interfere doon kasi may pinag-usapan na sila. So kami nga, on our part, kasi gusto din talaga namin kung posibleng mangyari na maging maging connecting unit ng SPH para at least hindi masyado mahirap para sa amin yung pag-dispose, pagkuha ng blood. Kaya lang po, meron tayong sinusunod na patakaraan. Like, andyan po yung Amordes. Yun kasi yung binibigyan namin ng mga inquiries, tulong, kasi sila yung nag-handle ng mga patient. We are not handling patient directly. So, pinapaano namin sila doon sa Amordes na sinasabi. Sila mag-answer, mag-entertain, then, of course, through nila kung saan talaga kayo dapat. So, when it comes to blood, yun ang sinasabi ko nga, ulitin ko, institution to institution siya. Hindi kami pwedeng mag-balga doon or mauuna kami kasi magagalit po sa amin yung nakakataas po sa amin. Pero kung halimbawa naman, basta ano yun na lang natin, sundin na lang natin para mas okay? Thank you po. Thank you so much po, ma'am. Another question po. Okay, good afternoon. I'm Apo of DWPC Young Generation again. At my age today is 66. Ang tanong ko po, ito, halos 4 na akong beses nagpakuha ng dugo. I'm a reservist of the Philippine Army, 505 CDC. Sa ngayon, yung mga nakaraang bloodletting namin, pwede pa bang sumali ang ganitong edad? Ang age po ako lang. May age limit na po, sir, from 60 Kasi willing pa from rin. 60 to 65 years old. Pero yung 60 na 70, kailangan po ng consent ng parents or guardian. Kung wala ng parents. Pero kasi since na lumampas ka na po sa edad na yung maximum age na talagang pwede pa makahingi tayo ng marami. Pero unfortunately po, nakalagay po dun sa guidelines, 16 to 65. Please, one of the guidelines you have, expose po sa amin para malaman ng tao. Ito po, meron na po, matagal na po. Thank you. Okay. Thank you. Thank you so much, Sir Apo. Okay. Hello, good afternoon po. Ben Recibido from Philippine Information Agency. Ang aking tanong po ay, siyempre sa pinaka-highlight ng usapan ngayon, ang blood donation pa rin. Who are in need most of blood in Sorsogon? Kasi po parang hindi natin na-discuss kung anong klase ng mga pasyente ba ang nangangailangan ng dugo sa Sorsogon. Baka meron tayo ng data at saka gaano kadami on an average yung halimbawa in terms of injuries, mga accidents, ganyan, in terms of mga nanganganak, in terms of dialysis, and so on. Thank you. Okay. Siguro po, ang number one na nangangailangan ng blood, number one po sila mga nagda-dialysis. Then, yes, then po, yung may mga blood, blood disorders. Blood disorders po, ang kailangan. Nandiyan yung mga leukemia, hemophilia, ganun po. Lahat ng mga blood disorders na kailangan ng blood transfusion.
And then po, yung mga karamihan po kasi nangangailangan kasi halos nauubos talaga yung sa mga nagda-dialysis. Accidents, yan. Kung kailangan talaga. Pwede. Do we have a data on that, ma'am? Saan ngayon wala akong dala. Pero for sure po, makakahingi po ako. Okay po? Thank you. Sa OB, sa dialysis, then sa medical ward, pwede naman po. Kasi kung yung records ko kasi, kami, we are from the Provincial Health Office, so hindi naman po kami nun sa SH. Pero we can ask them. And that would be actually help, ma'am. Yes, po. Thank you. Saka, last na po, since blood donation ang pinag-uusapan natin, parang kanina may mga gustong mag-donate, hopefully lang, you have mentioned about our activity on Sa the 14th. 14th. Yes, we would like to invite all of you to join us with our celebration or activity on the blood donation on June 14 at SM 9 o'clock a.m. See you there. Ano na, magbigay na ng dugo since voluntary ang pinag-usapan. Tsaka, primary na effect sa atin is sa malilinisan ng ating dugo. Hindi na kailangan ng mga barter system or was. Thank you. Yes po. Last question. Kanina from Ma'am Jo Iba of Commons News Online. This is for Dr. Escobar regarding kidney donation. Expressing lang, I guess, clarification lang po to, Doc, kung meron talaga nito or kung anong policy natin about dito. Frustrations daw, friend po niya na foreigner, ang asawa ay Pinay, dialysis patient daw, need ng kidney. May nag-volunteer daw na mag-donate po, match naman. Ang problem lang ay hindi pinayagan ng hospital or doctor kasi hindi daw magkamag-anak ang patient at ang nag-donate. Pero hindi naman daw po nagpapapayag. So yun po. Dito po ba yan sa Pilipinas? Okay. Actually, kasi kahit hindi magkamag-anak, kung nag-match, okay, baka hindi properly explain sa kanila kung bakit hindi inalaw. No, ang ilap ko din kasi magsabi bakit na deny, no, hindi pinayagan, kung yun lang yung information na ibinigay sa atin. No? Kasi parang ano na yan, marites. Okay, but definitely po, marami kasi sa mga donors ay hindi naman din talaga sa mga transplant, ay hindi naman magkakabatahan. No? I don't know kung sino po ba dito ang merong mga driver's license. Actually, isa sa mga nakalagay doon ay in case of emergency are you willing to donate. No? So, kung mga ganito ikaw po ay organ donor, definitely, yung magiging recipient mo ay hindi mo relative. Okay? So,